Ha? Ayan, magkakapit po kay madam. Hi everyone! So it's me again, I'm your Marina Bishasa from the Social Climber Squad. And pinagtatawanan po nila ako, ganyan yung mga ugali nila. Kasi nga ang ganda-ganda mo pero niloloko ka, iiiwan. Ay! Parang hindi ako matatawa. Diba? Kung ako nga na... Hayaan natin sila. Wala pong katotohanan lahat ng sinabi ni Ma'am si G. So, itutur ko po kayo dito sa ating Hinaguan Nature Park. So, ayan, meron na pong nakalagay niya na this way to CR. Alapak! Bongga na talaga yung CR. Sobrang laki at pinaganda na ang CR natin. And ayan, ang ating Hinaguan Nature Park. Sobrang ganda na talaga as in sobrang. May nakalagay din po ng garbage here. So doon, this way to garbage. Doon sa pinakadulo. Hi! And ayan. Siyempre ang ating mga tanim. And ang A-house. Ayan. Ay! Ang taray, may mga padlock na. Padlock ba yan? Oo nga. Ayan, may padlock po ang ating A-house kapag hindi ginagamit. Ayan. Malalaman mo talagang walang naka-stay kasi naka-padlock. Ayan. Eh, meron po tayong fake grass. And then, pininturahan po nila yung bato. Para at least may kita mo kapag may bato. Siyempre kapag kakulay yan ng semento, may mga madadapa. Ayan. Pak, wala pong nakaano ngayon. Pero kagabi puno po yan. Ayan. Ayan. Ating mga faker. Ay, antare, may ganito na pala. Ayan. And tumutubo na po yung mga Bermuda grass. Ayan, Bermuda grass. Tumutubo na po ulit siya. Ayan. Ayaw ihabli ang tanong. Ayan o pa. Hi Oyong! You look so beautiful and fresh. Wala kang tulog no? Ay! Kaya pala ang ganda-ganda mo. Ayan, nandiyan po lahat sila. Naka-standby lang. Ayan. Diyan po silang lahat. Diyan po si Anseng and si Diva. Kain tayo. Hala, naubos mo na yung dala mo. Mahal mo, boss. Pero ang sarap ng dala ni Diva, guys. Pambuhol. And si Ate Rhea, nagtapos na po siyang maglagay ng ating mga pagkain ng panday. And si Ma'am si G. Si Ma'am si G, ayan. Hala, kakain lang natin na. Dito sa ano ko to? Ah. Ha? James. Nak. Kailan pa kayo? Uy, eto lang. Ah, ngayon lang. Matapo. La. Mainit. Sabi ko na may relasyon kayo eh. Lahat sila. Alahat. Pati si Foreman. Ang alam ko si Kuya Puloy lang. Oo. Kwento ko kagabi. Oh, wala kang dapat ikwento kasi. Sabi niya, ba't ang ganda mo ngayon lalo, Marian? Ay! Ang tagal mo nagbalik, bakit kaya? Ay, wala kang sinabing gano'n. Ganon. Ganyan po Pinakbayan siya. ka pa nga. Uy! Wala! Ayan. I-review Sila po natin. talaga ni Kuya Puloy. I-review natin. Ilan buwan na kayo? Review natin. Stay strong and hi! Uy! So, wala si So, marami po tayong visitors today. Ayan na po.
Threads. Hiko. Haiko o Hiko. Ayan. Oh. Ilan yung nilagay sa'yo, 20, zero? Ha? Dapat ko na. Diba? Kahit sila nagtaka. Pero ako Nylon. Ayan. Magkakapit ko po kay madam. Kailan ko na niya? Si Arjan? Sorry sa Magic Day. Mas Madam Hana. Picturing isa lang. Hindi, sigod man doon. Alis sir. Pinakasi ko sa kill. Kasi ko din ako. Go, Tweety Bird! Parang ganyan yung naging gusto niya nung ano, nung na... Patutoy, magaling na siya, dili na. Basig na yun niya. Wala ka dyan nun. Kasi may yun siya nga. Patutoy yung Jake ka. Akila siya. Ano na taler na yun? Magpapatutoy ni Jingjing! Tapos balakang. Di ba? Katulad sa katundere. Facial na, facial naman siya. Katulad na siya. Akila siya. Akila siya. Pila na yung... Hindi ba din ako lang? Hindi na mamigarawa yan. Oo. That's what friends are for. Sabi niya kay Rhea, sige na Rhea, libre kita. Ayun ni Rhea. Join pa more. Join pa more. Magsino araw ulit next week. Join pa more. Magpalagay ng bungging. Hindi ako sasama. Ikaw ito na lang sasama. Akala ko nga si Anseng din nagpa-lips. Kasi ang laki ng bunga niya na ni Jingjang. Super makeup din. Unang siya. Ito ng langhap ka ba? So sa lahat po na magpapa-early reserve, naka-post po yung number na inano ni Madam para sa mga magpapa-reserve, sa mga magre-rent po ng A-house or cottages. Ayan. And lahat naman po pinipilit ni Madam i-entertain para at least makapunta lahat at makapag-rent ng A-house, ng cottages. Ang ganda oh, kasi may mga ganitong concept oh. Pak. May mga eksenang ganyan. Grabe, sobrang na-amaze ako sa hinaguan ngayon. Nakaka-amaze siya kasi sobrang ganda na. Kitang-kita nyo naman na sobrang pinaganda talaga ni Madam Brenda yung ating Hinaguan Nature Park. Ito pa oh, 'di ba? Ang ganda. Real flowers po yan, nakikita nyo. Hindi mo gani ka din eh. Ayan, banding. Oo, pinagwagapon. Again, pagloso. Humanamad to. Ang isa, napatan. Hala! Bayad! Tagigan mo na ang bata sa dito. Wala akong di pa inom sa... O pag inom sa pinanong sa mga. Malimana. Wala. Ako magpento sa undang diyaw. Leo Revito. Ayan. Nagkakamabutihan na po si Kuya Bem at saka si Anseng. Correct, LJ. Salamat. Wala man tao eh. Sige, kapuyan eh. O, yung tama na. Yung... Yung tama na ko, yung mag-diet. Ano ko nag-diet si Hoy, Ako na ba yan na siya? baka na ni kasi ako lang ko na sa Sa ikatulo naman niya. Ha? isang pagod ka.
Kumain na si Uyong guys, pero pagkaruto ng bulag, kumain. Beshi, I thought you're not eating rice. Masarap yung O tuyo. yung, tama Masarap na. yung ano, masarap yung... Beshi, tama na. Tuyo. Kaya kay bulag sa balay bayot. Proba, ay, ano ba yung... Pizza is here. Thank you so much, Inday Katok. Ayan. Oh my God, ang sarap. Perfect. Ayan. Thank you, Inday. Ayan. Ay, ang perfect. Ayan. Sisend po natin to kay Inday. Kasi siya po ang nagpa-pizza dahil nanalo daw po siya sa basketball. Wala na naman mga Kumain sila. Lagay ko ng shake. Comment down kung anong benefit na kukuha sa dragon fruit, guys. Ito ketchup. Wala yung hot sauce. Ng Donald Duck. Ang yaman nyo naman, ang dami yung blender. Grinder. Sabi ko, Yawa, gawin yung Shake. shake yung dragon fruit. Sabi niya, mamaya nakawala ng grinder. Ginawa pang application. Ang sarap. First time ako. Abahan mo?